Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Good morning, good afternoon, good evening para sa mga kaibigan natin sa buong mundo. At ito pong presentation natin ngayon ay i-interview po natin ang isa kong matalik na kaibigan. Ayan, so puntahan po natin at i-interview natin, no? Ito po ay I am sure na makatulong ito sa atin. Okay? Kahit simple lang ito na presentation, marami tayong makukuha dito. Okay, puntahan natin siya ha. Okay, ayun na. Salamat po sa time, kaibigan. At may mga tanong lang po ako, kaibigan. Pwede naman. Pwede. Kaibigan, ano ba sa palagay mo? Ano ba ang pinakamalaking problema ngayon sa ating mundo? Para sa akin, ang pinaka-problema sa ating mundo ngayon, utak. Utak ang problema sa ating mundo ngayon. Yan yung pandemya, ang problema ngayon, ang utak. Utak. Dahil itong utak, ay nasa laman, nasa sa ulo ng tao. So kung sasabihin natin mga tao sa buong mundo, iba-iba ang klase ng mga tao sa buong mundo. Oh, may maitim na tao, may maputi, may dilaw, may mapula. Iba't ibang klase ng color ng tao na may utak. Na itong utak ay hindi pare-pareho. Diba? Oh, example, yung utak ng isang tao, sasabihin ng isang tao, uy, masarap yun! Sasabihin naman ng isang tao, hindi masarap yun! Oh, sasabihin naman ng isang tao, ito yung gamot. Sasabihin naman ng isang tao, hindi yun ang gamot. O, diba? Ang utak ang problema. Sasabihin naman, ito yung gawin natin. Ito yung pinakamaganda. Sasabihin naman ng isa, hindi yan pwede, hindi yun ang pinakamaganda. Utak talaga yung problema. O, diba? Marami talagang problema. Utak ang problema. Ito yung pandemya ang problema, ang utak. Ginagawa ko ngayon. Diba? So, tulad nito, tubo. Tubo. Saging. Sabi na, ang dami na hinarbis mo. Huwag mo munang ubusin. Sabi naman ng isa, putulin mo na ng lahat yan. Dahil pag hindi mo harbisin yun, uubusin niya ng magnanakaw. Hindi utak, di ba? Utak pa rin ang problema. Utak talaga ang problema. Alam ko ng no? Alam ko ng bilog ito. Kuya ng inupan. Utak talaga ang problema ng tao. So, para sa akin, yan, utak. Alam mo, kaibigan, ang problema natin ngayon ay itong lockdown. Pero, iwan ko para sa iyo kung ano ang meaning ng lockdown para sa iyo, kaibigan. Magtanim, kaibigan. Sige, magtanim. Magtanim. Bakit magtanim, kaibigan? Magtanim. Dahil, wala ka ng trabaho. So, magtanim ka na lang. Diba? Kasi yung iba, ang ibig sabihin nila ng lockdown, doon ka lang sa loob ng bahay. Pero para sa akin, kahit na doon ka sa loob ng bahay, kahit na nandito ka sa loob ng bahay, magtanim ka pa rin. Diba? So, nakita niyo yung garden natin. Pakita ko mamaya. Yung tinaniman natin.
Oh, ganito lang guys, manghingi kayo ng mga sako ng bigas, yung mga sako ng simento, pwede yun guys. O diba, may alubate, patula, ayan. O, ganun lang guys. Kaibigan, alam natin tong pandemya C ngayon na nagkalap sa buong mundo. Ano ba sa palagay mo, may mga gamot ka ba dyan o ano ba maitulong mo sa ating bansa? Ang gamot niyan, yung sabi nila vaccine. Yung problemang pandemya C ngayon. Yan yung gamot, yung vaccine. Pero para sa akin lang ha, awareness lang para sa atin. Kasi pag may awareness ang tao, mahirap tayong mahawaan. Mahirap tayong mahawaan ng sakit ng pandemya na yan, yung pandemya C. Kung, of course, new start. New start ba, new start? New start. Ano ba yun ang N is nutrition. Nutrition. Kailangan yung nutrition mo kompleto. Diba? Paano tayo magiging anong kainin natin para magiging malusog tayo? Diba? Ganito, kapayas. Kapayas. Sa akin. Bingala. Bingala. Ito kapayas. Ito. Nutrition. Kain ka ng umaga. Kain ka ng mga fruits, mga gulay. Mga herbal, kung anong alam mong herbal, yan kainin mo. Tingnan mo yung putis ko, di ba? Dahil ito sa kapayas. Ano ba yung sunod? New start. Nutrition. Kain ka. Kain ka ng mga pagkain. Okay? Pero may tandaan natin kung mamaya, banggitin ko yan. Anong sunod? Nutrition, new start. Exercise. Exercise. Kailangan mag-exercise ka. Ito, trabaho, exercise ito. Sabihin mo, boring. Boring to na exercise tong magtanim. Exercise man to. Ganito. Exercise yan. Ganyan, di ba? Yan. Exercise yan. Maganda. Kain ka pa, exercise pa. Pero kung gusto mo talaga ng exercise, anong passion mo? Anong passion? Di passion fruit. Hindi passion fruit. Ayong passion, yung gusto mo. Para sa akin. Tatlo. Kani, muna ang passion. Kani, muna ang passion. Pwede. Exercise ka.
Ang galing, kaibigan. So, ano ba? Ano pa, kaibigan? Mayroon pa, kaibigan? Water. Water. Ayan. Ang advice, 8 glasses a day. 8 baso araw-araw. O yan. So ito, ilang baso to? Mga 3 siguro to. O so ito, inom ka, ganun. Ayan. Araw-arawin mo yung inom mo. Kailangan may tubig, di ba? O.
Thank you po mga guys. I hope na may natutunan kayo sa ating presentation ngayon. At huwag niyong kalimutan guys, mag-subscribe sa aking channel. Thank you. Until next time. Dato Mabasag. Bye-bye.